dahil ayaw na paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka niya, sana'y Magandang araw, kamusta kayo? Ang topic natin na pag-aaralan ngayon ay ang pagpiyok at kung paano ito may iwasan. Ano ba ang mga dahilan kung bakit pumipiyok ang isang tao? Isang rason ay ang maling pagpili ng key or range ng kinakanta. Unang-una dapat alamin ninyo kung ano ba ang range ninyo. Sa mga babae, ang alto ang pinakamababa, sumunod ay ang mezzo-soprano, nasa gitnang range, at ang pinakamataas ay ang soprano. Sa lalaki naman, ang pinakamababa ay ang bass, ang middle range ay ang baritone, at ang tenor ang pinakamataas. Kung kayo ay alto, pero ang range na kakantahin nyo ay pang soprano o yung key na kakantahin ninyo ay pang soprano, siguradong may hirapan kayo sa taas ng key at sa mga matataas na note. Sigurado na may hirapan kayo dahil hindi ninyo wala sa range ninyo yung kinakanta ninyo. Ganon din po sa mga lalaki kung kayo ay bass at ang kinakanta ninyo or ang key na kinakanta ninyo ay nasa range ng pang tenor, hindi ninyo maabot ang taas na kinakanta nyo. Asahan nyo na hindi ninyo na maabot yan. Ano pong solusyon dito? Una, alamin nyo muna kung ano yung range nyo at itama nyo ng maayos kung ano yung key ng kinakanta ninyo para mag-fit sa boses nyo. Hindi nyo po kailangan pahirapan ang sarili ninyo dahil pwede namang i-transpose ang key ng kinakanta ninyo. Isa pang dahilan kung bakit pumipiyok ang isang singer, dahil na rin siguro sa puyat, kakulangan ng energy, o minsan may nararamdaman, minamalat, or minsan pagod ang katawan, at marami pang iba. Nagiging mahina ang energy or mahina ang inilalabas na energy ng katawan kung kaya't hindi nasusuportahang mabuti ang pag-attack ng mga matataas na notes na nagdudulot din ng pagpiyok habang kumakanta. Paano naman kung nasa range naman yung kinakanta ng isang singer at maayos naman ang kondisyon ng katawan niya para kumanta pero pumipiyok pa rin? Mga kadahilanan kung bakit di pa rin maiwasan ng pagpiyok ay una, yung kakulangan sa kaalaman sa mga tamang paraan o mga teknik ng pag-atake ng matataas na notes. tunay na mahal ka niya. Pa? Pumiyok. Paano maiwasan yung piyok? Bigkasin mo maigi yung consonant. Anong consonant doon? Ka, niya. Nasaan yung consonant? Anong consonant? Di ba yan? Yeah. Kanya sa bibig. N, tsaka ya. Ya. Diba? Tunay na mahal ka niya. Oh, huwag mo nga ganon kasi dito mapupunta. Papasok. Tunay na mahal ka niya. Oh, ngayon supportahan mo. Laksan mo. Tunay na mahal ka niya. Oh, yun. Sana'y Buksan mo yung A. kanya. N. Tunay, Go. tunay na mahal ka niya. Sana'y hayaan mo. Okay. Panoorin niyo po yung aking video na sikreto ng powerful na boses at marami po kayong matututunan doon na paraan para ma-atake ninyo ng maayos ang mga matataas na notes. Ano pa ang mga factor kung bakit pumipiyok o hindi maabot ang mataas? Mas madalas na psychological ang problema ng pag-atake ng high notes, lalo na kung nasa range naman niya yung kinakanta at nasa condition naman siya. Kadahilanan po nito ay ang takot. Naapektuhan din po ang konsentrasyon ng isang singer at ang preparasyon niya. Ang preparasyon para i-atake yung mga high notes. Mahal ka ng iba, kahit aking damdamin. Tunay
Oh, bakit nawala? Kanina abot dito. Yan ang problema pag nagbabasa ka. Diba? Yan ang problema pag binabasa mo. So, dapat next time memorize mo yan. Memorize ko naman. O, bakit tinitingnan mo pa? Kinakabahan na ako. O, bakit ka biglang kinabahan? Huwag na matext. Concentrate lang dun sa ginagawa mo. Okay lang magkamali. Normal na nagkakamali. Lalo na kung iba yung gagawin mo. O lalo na bago pa lang yung ginagawa mo. Okay lang yun. So, tanggalin mo yun. Tanggalin mo na baka magkamali ka. Normal. Magkakamali ka dahil ngayon mo pa lang siya ginagawa. Wala namang perfecto na galing ka agad nakukuha. Diba? Okay, so let's try. Bakit ba ikaw? Last part. Sa pag-ibig mo naman, nagmamayari na. Nais ko nang malaman mo Prepare. na minamahal kita. Bakit ba ikaw ang naisip ko at Isa pa, yung preparasyon. Ang preparasyon po ay pinaka-importante at napakahalaga sa pag-atake ng high notes. Nakasalalay dito ang paghahanda ng sarili para magawa ang kinakailangan. hayaan mo, ibigin kita. Maghihintay. Oh, yan ang problema. Oh, nag-attack ka lang, hindi ka na-support, hindi ka na-prepare. Diba? Ganun lang ang ginawa mo. Walang preparation, walang support sa susunod na linya. Kaya lahat ng ini-squeeze mo, ubus na bago mo pa maabot yung mataas. Lahat ng isusupport mo sa boses mo, ubus na. Kasi pinakawalan mo na. Hindi ka nag-prepare, hindi ka kumuha ng panibago. Yung pagbuelo, yung paghanda ng buong katawan, tamang tayo o posture na kinakailangan para sa pagkuha ng sapat ng hangin at kailangan sa pag-atake ng matataas na notes. Kailangan pong i-prepare yun. Kailangan pong i-prepare yung sarili na kailangan nakakuha ka na ng hangin para meron kang isusupport sa mga high notes mo. Isa pa rin po dito yung relax na parte ng leeg. Dapat relax po yan. So, kailangan na aware po ang singer na hindi nagkakaroon ng tension sa iba't ibang parte ng katawan niya habang kumakanta, lalo na sa parte ng leeg. At iwasan din ang pagtingala habang kumakanta dahil nagdudulot po ito ng pagsara ng voice box. Hindi po nakakadaan ng maayos ang hangin at ang boses dahil nagkaroon na ng tension sa lalamunan. kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal ka ng iba. Ayaw na paawit ng aking damdamin. Yes. Tunay na mahal ka niya. Okay, ang idea nun, kaya yan sumasakit na, di ba? Kasi ang puwersa nandito, kaya sinasabi ko sa iyo na huwag kang tumingala. Pag tumingala ka, ang tendency niyan ay sasakit ang lalamunan mo kasi hindi nakakalabas ng maayos ang boses from the vocal cord. Anong pinakatamang paraan? Pasok ang baba. Pag nag-a-attack ng mataas, pasok ang baba para yung flow sa loob ng larynx, ng voice box mo, yung daanan niya bukas. Sumasara yan pag nakaganyan ka. Tandaan mo to, yan ang habit mo. Pag kumanta ka na, nakatingala ka na pag mataas na. Mali yun, Aiden. Kaya Mali. Ano ang tama? Pasok ang baba kasi binubuksan mo yung voice box mo. Okay? Dapat walang tension dito. Ano pa ang kulang? Kaya pumipiyok. Hangin, suporta ng hangin. Ano pa ang kulang? Isa pang kulang. Suporta ng bibig sa vowels at consonant. Yung tatlong yun. Importante sa pagkantay. Okay? Isa pa sa mga solusyon para
may ayos ang mga high notes at ma-attack ang mga high notes na ng mas maayos at maiwasan ng pagpiyok ay ang paggamit ng alternatibong vocal register. Ano po yun? Yung falsetto. Ang falsetto o head tone ay mabisang alternatibo sa pag-attack ng matataas na notes na hindi na kayang abutin ng normal na boses. Panoorin niyo po ang aking video, ang aking vlog na ginawa tungkol sa falsetto at matututunan niyo kung paano gawin ng tama ang pagfalsetto. Para po sa mga bagong nag-aaral ng pagkanta, normal lang po na pumiyok o kaya naman ay minsan masintonado. Wala pong magagaling na singer o walang magaling na singer na hindi pinagdaanan yon. At wag na wag po kayong maniniwala sa mga nagsasabi sa inyo na wala kayong pag-asa sa pagkanta. Dahil hanggat may boses po kayo, wala pong imposible at natututunan naman ang pagkanta. Importante lang po ay ang tiyaga, determinasyon at ang tiwala sa sarili para makamit ninyo ang kagalingan at kahusayan sa larangan ng pag-awit. Hanggang sa mga susunod na voice lessons po, magkita-kita po tayo muli. Maraming salamat po.